Philippines. My girl is about to try a Filipino dish called dinuguan. Wala ko ng validation. Dahil on, it's minutes sa driver. Ang mga pamana ng ating kultura. Kamusta sa inyo mga cancer? Ako nga pala si PaoLUL at maligayang araw ng kalayaan sa inyong lahat. Tunay ba talaga tayong malaya? Ating alamin sa mga memes ngayon. Pilipinas kong mahal, mahal mo pa ba ako? Maiba. Well, at least anime. Saan animation yun? Sa mga anime ata ito na snippets ng Philippines. Pao, kung copyrighted yung kanta, alam mo na. Malaya ba tayo nung nandito ang mga Hapon? Ito galing kay Chicharon. Filipino. Kailan ba tayo lalaya sa ating sarili? Bayan. Biglang magkaka-neck brace. Biglang nasa wheelchair. Biglang matanda. Pilipinas kong mahal. Bakit magmahal dito? Magmahal. Malaya na rin yung purse ni tita. Malaya na rin sa ating mga kamay ang kaba ng bayan. Akyat bahay gang training. Nice. Loading Philippines tip. Filipinos have a special day consumable power-up based. Ano daw? Called puto. Careful. Though it means different things in other. Mas pinuputo sa iba. This is map is ano daw? This is map is a spawning point for short kings. Okay, regain energy point on shopping the frog stand. Kaya ko umupo na matagal na ganyan. Kahit mga kalahating oras di ako nakangawit. Train your perception by pointing at thing with your lips. Use your sneak level to hang on the back of a jeepney for free. Single with a boost charisma. In the Philippines, we don't say. Hey, long time no see. How are you? In the Philippines, we say. Oy, buhay ka pa pala? Kamusta? In the Philippines, we don't Bakit say. kailangan? Cancelled! Hoy, baliw! What? Tagalog, Visayas? Bisaya, Abidam. Hoy, baliw! Mas gusto ko sukot kaysa ngilnig ko paulit-ulit sa comment section. Galing ka history memes, batas ni boy, best friend. Ayoko wala ng paskalo, walang mangga sa pinamamit ko din. Ayoko magagala ng sobrang iksi ang bababa at wala kang blouse. Huwag ka magbibideo. Ayoko lagi ka magpupuyat na walang dahilan. Huwag ka ulit papalit. Yung mga tama naman dito, hindi naman masama mag-ingat. So 11 no? 10 batas plus 1. I'll never leave you no. Ba't bigla lagi Ingles? Traidor! Ako na lang. Kaya pala, ang pinagbabawal na batas. Huwag kalimutan ng sedula bago lumabas. Ako lang pwede pumunit sa sedula. Kailan ba ako magiging malaya sa boy best friend? Sabi ng dalagang Pilipina. Seryoso to eh. Seryoso tong team yung tema ko eh. Road Pipino. Ako galit. Filipino check. Yes! Kailan ba tayo magiging malaya sa ating pagkauhaw sa foreign validation? That's sakto. Yan na yung title natin, Pao. Ano ba? Kasi hindi ko pinaplano to eh. Sunod! Hey! Tipin mo, init na niya, ha? Filipino check! Tignan mo na Pipino yan. F the Philippines. Bro, if you hate our God, you just keep it to yourself. Oh, ini-English mo naman. That's not what I meant. No! Well, sobra ka sa pagmamahal. Huwag nyo i-rule 34 ang ating watawat. Leche kayo. Sunod, nandudumi nyo. Pero upload yan. Philippine slander. Can you explain anything? Hindi lang naman sa Pilipinas yan. Sa lahat naman ata. O Rizal in heaven looking out for you. Copyright. Copyright. Ito na lang kesa ang hirap humabol ng kawatan kung mabigat ang aking katawan. Eh! Ang hirap kasi, okay? Lagi tumatakbo sa batas.
Kaya naman waiting for. Pati Boracay. May kababayan na naman tayo. Nagiginhawa ang buhay. Mabuti para sa inyo. Copyright. Ito na lang kasama din. Kailangan Filipino. Di naman to Filipino-based eh. Oh my God. No. Oh my God. Man. Gusto ko wholesome lang eh. May hard mode pa sa hard mode, di ba? Kung nasa Pilipinas ka hard mode, extreme na to habang tumatagal. Yep. Ang ating laging kailangan may tondo meme, hindi pwedeng wala. Importante yan. This is a Filipino classic, matik. Alam mo ba, ito isa dapat kong kurso ko yan. Dalawa yung pinili kong course. Communication Arts, tsaka ito. Isip kong journalist, baka mahirap dahil ka, di ba, medyo mas on the scene ka sa ganon. Pero meme naman to, alam ko nangyayari to, pero di ba, kung may gusto maging journalist dyan, ipagpatuloy nyo, magandang larangan yan. Ang katotohanan ay laging nananalo. Kahit matagal, kinabuti na nung mananalo at mananalo yan. Gusto sabing walang bayarang journalist, pero nawala. Ay, di marami pa lang. Gulo ko? Oh, no. Okay, nice. Dubi-dubi nyo, sunod. Philippines patch now 22. Kevin. Alam niya na kung ano yan. Fix my word notes eh. Wow! Grabe. Pataya jud, igo siya ni Panda. Sila sulod na binubuo. Isa pa tower gamayo na laglag. Relate pa kayo sa patch na to? Matagal na to. Dalawang aso. Parehong mukha. Tanungin ko ito kung magkapatid ba? Magkapatid yan dalawa? Angas ng alaga mo ah. Puto. May mount ba to? Kailangan ko ba ng XP para makamount yan? Mahirap pagkakalagi puro memes na lang. May nasunod ko na lahat ko eh. Okay lang. Isang class. Ay po, dyan kailangan naman Pilipinas. Kailangan yan. Jack Sparrow, may chumay. Ito yung congrats. Talo sa Amber Heard. Maraming salamat. Malaya na ba? Papatch na rin tayo sa ating channel. Like nyo na. Ayan! English sa sarili kong baryo, leche. Pero little time! Chat boy Decent, you son of a bitch! You're ugly as fuck! I mean, have you looked at the fucking mirror? English! Fuck, well, what does that hear about me being poor? Being a dishwasher? You son of a bitch, see that? I live in a fucking suburb! What about you, fucking hobo? Trying to flex with your laptop? I'm talking in the face of this shit! What, tough now, motherfucker? Sumabit yung edit sa duwa lang. Okay lang. Anong Bobo? It's stupid, not Bobo. Gottfried Baday, ang kanyang ama ay mula Ito na. International validation. Lagi lang Amerikano. sa Berlin. Ang kanyang ina ay isang baklang taga-Balate. Ang kanyang salita ay German Backlash. Hello, Gottfried. Hallo, guten Tag, Sprachen Neiten. Da ist Polen, it's a minute, sagt Dreves. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Usen, Dakusen. Das ist mein Kindergarten. Go, Michael! Jeren zu warten. Hi! Alam ko lang ako, German cut ako. Yun lang alam ko na German. Isipin mo lang kung ito ginawa ni Michael G sa climate ngayon, di ba? Isang post ka lang sa Twitter, po siya cancel ka. To eat at 4 of wind on from by next eat toward upon through by means of onto. Enenela enlon ekon amamiter para de sopor sobre hasya a través. Di ko maintindihan sa
Naku, paano pa inangat nang? Sige, sagutin nyo kung post nyo to. I-comment nyo kailan ginagamit ang na-NG, nanangat, N-A-N-N-G, nanang. Tinabi ko na sa ito dati. Pag hindi nyo pa natututunan ngayon, ano natututunan nyo dito? Tunad. Kaya kay Prince. Ooh, nice. TikTok edit ang gusto ko. Hey. Oh! The sun? Metaphorical? With the stars? Japanese talaga. Mga konnichiwa, magaling talaga sa ganito. Ay, ito yung leg ko Okay, Pao, pag i-tilt mo na lang to para sa mga ayoko nakangawit leg nila Mga trigo. Sampay? Senpai? Di ba Indonesian to? Maria Ozao. Maria Clara. Oh! Nice. Ito ba yung Death March? Oh my god. Ayun na nga. Too real, too fast, boy. Goosebumps ako. Takad ako mahalat. One Piece ba yan? May pangarap, may pag-asa. Laban mga Pilipino, malaya tayo. Huwag natin hayaan masaya ang mga bigbuwis ng buhay para sa ating kalayaan. Masyado akong mahal ng Pilipinas at masyado akong naiinis sa mga Pilipino. Alam mo? Kaya nagka-cancel out lang siya, so neutral. Masyado matalinong gumawa na to. Sino pa yung sa... bawal yun sa kanila. Japanese. Ang ball na sa Tama. Nandito kami, okay? Wala yung nandito. Kasi ayaw ka pala. Kasama kami sa ASEAN, baka nakakalimutan nyo. I told you to watch these things, and you just ignore me. Kuya mo nila mo ng Netflix. It's a freaking rude, isn't it? You just really ignore me. I'm your older brother, and you just ignore me. I told you for several times. You just wash these dishes. It's just a simple thing. It's just a simple thing, my brother. Are you serious? Is that freaking rude that you just ignore me every time I told you to wash these dishes? Are you serious? Is that freaking rude? Alam mo ba tagal na gusto gawin pa, hindi siya natatawa. Sabi ko ugasan eh. Ugasan lang pa niya sabihin Ulo mo. ka pala magtagalog, ayok. Nanonood din sila. Kilabot na kaya rin paggabi sa Luneta Park o sa mga rebulto sa tabi nila. Alam ko lahat ng ginawa. Mga sinermong fake news, makita ko yun. Ang tunay na kalaban ay ang ating sarili bago ibang bansa. Galing kay Baujin. Na ika-17 Pangulo, Ferdinand Bongbong Marcos! Nice sound. May bagong silang, may bago ng buhay. Woo! Bagong bansa, bagong gala. Psych! Ito iba't ibang outcomes. 早上好，中国！现在我有冰淇淋， Hindi! 我很喜欢冰淇淋。但是 Ano nangyari sa Tiananmen Square, man? Yun naman na ang mabuti sa Japan. So, may tayo tatakbo na. Ang dami pa kilamero eh. Who is Bobo! Yon Tanga? Tanga! Is Yon Tanga in the? Who the hell is Bobo? Okay, British naman. So, sa lahat na lang gusto tayong muli ng perlas sa silangan ng leche. Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego. Yes! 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 No! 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 Well, pinagdaanan man na natin to. Kahit paano. 333. Yan naman.
No! Don't pull! Ah! True. Well, meron naman kasi pinagalingan yun, okay? Kaya, parang ako yun yung nanalo, right? Ano to? Ito ba yung mga... Saan mo nakuha to? Break in the Philippines. Sabog ka ba? Ano ito? Parang mga conspiracy theories. Araw ng Kalayaan. Hindi talaga kami tunay na malaya. Sunod! Unverified lodge. Lokal ba? Baka mag-fall out! Fast food fall out! Si best friend Jollibee, narito na. Jollibee nyo pagod na. Puro kayo makdo. Ayaw nyo sa bubuyog, gusto nyo sa payaso. Kaya lahat kayo mga payaso, Pilipino. Puro kayo Big Mac ha. Dapat chicken joy lang. Pasok ko dun joy sa baga mo ha. Bong. For most of you, I believe there is peace and perhaps more waiting for you after the smoke clears. Although for one of you, the darkest pit of hell has opened to swallow you whole. Kainis naman eh. Kaya mo na kami sumaya. Saan laro galing yun? Yun ang Louie. Parokya ni Edgar. Edgar Kyuku. God, Jimin! Jimin, sabi na rin, mapasok na rin. Pinaka-pogi. Validasyon! Sa lahat ng uri. Sa maibigan mo. Pinibig ang Pilipino. My girl tries dinuguan. And now, for the main dish. My girl is about to try a Filipino dish called dinuguan. Roughly Well, antayin mo every month, meron din naman siyang dinuguan. translated, Kung tunay pork kang blood stew. pirata. Bum bum bum. Sarap yan. Pwede ko Wish I masarap had yung a ano, Jeopardy suka. sound. Dinerecho lang yan, no? Walang kanin. Parang... Describe it for me. Wala ko ng validation. It's like a... That's good. I don't know. The broth is a thicker kind of broth. Nice. Kind of reminds me of like a stew. Well, I mean, you did say that's what it was, right? May dugo, yeah. Salty. It's a little on the salty side, but not bad. Pwede malasa lang. Eh, salty kasi dapat pinapatong mo yan sa kanin o kasi sasabay mo sa puto. Hindi dinediretso ang mga ulam namin kasi malasa sila. So, from 0 to 10? Again, hindi 8 How would you above. describe it? I don't know, like 6 or 7. Invalidated ka sa akin. Wala na akong pakialam sa validation. Sabay mo sa puto kasi. Sweet and... Alright, not bad. I don't know why I'm saying it puto. It's not supposed to be that said that. It's puto. Puto. Okay. Sino ang pinakamalakas? Basta wag nyo lang kami susugurin. Ang mga pamana ng ating kultura. Mula magulang sa anak hanggang sa susunod pang henerasyon. Yung mga TikTokers. Sa paglipas ng panahon, sa tahanan at sa ating pakikitungo sa kapwa, nabubuo ang mga katangiang ating pinahahalagahan. Mga katangiang humuhubog sa ating pagkatao at sa ating pagiging Pilipino. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Nararamdaman ko na eh. Naiiyak na ako. Natatouch na ako eh. Touch by touch eh. Ng tito mo. Yeah, Diyos ko, paiyak na ako. Ang pangit tuloy nung context pag may tulog na ganyan. She's wondering what... Doon tatapos yun. Kung naging malaya ba kayo sa mga memes ngayong linggo, huwag nyo kalimutan kung gusto mo mag-ito. Huwag nyo na like, share sa mga hindi makalaya nyo friends. Kaya dapat hawak kamay tayong maging Pilipino at magtulungan at huwag nyo na subscribe. Ginoong PaoLUL na mamaalam. Tayo na